Magandang araw sa inyo mga ka-from din. Nandito ulit ako sa Quezon City Circle dahil mayroon nag-invite sa akin na vlogger na si Idol Inday lang. So sabi niya mayroon ditong Mayana Festival ngayon dito sa Quezon City Circle. Ito nga, nandito ako mismo sa mismong Mayana Festival venue, kaya lang si Idol Inday wala siya ngayon. Pero ito, andito, tutuloy ko pa rin yung papasyal dito sa Mayana Festival dito sa Quezon City Circle. But kung bago lang po kayo ka-from di sa aking video, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe muna at i-touch po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post. Ito ka-from di, pupuntahan natin yung Mayana Festival dito sa loob ng Quezon City Circle, pero maliit lang naman yung venue dito kasi Mayana lang naman lahat yung show dito. At syempre yung mga Mayana na favorite natin, pwede natin na makakuha tayo ng idea kung paano at anong gagawin natin sa Mayana lalo sa darating na Pasko. Kung nasisilip nyo ka-from yung Mayana sa likod ko ay ang ginawa na nilang Christmas tree para advance na sa darating na Pasko, at mayroon na tayong idea kung anong gagawin natin sa mga Mayana natin na collection. So nasa sa atin na lang yung kung anong kulay yung lalagay natin. But siyempre kung dito kasi sa Manila hindi naman masyadong yung mga kulay ng Mayana, hindi masyadong gumaganda. Pero sa atin sa mga provinces, mga ka-promde, napapaganda natin yung mga kulay ng Mayana dyan sa atin. At siyempre napakaraming mga ganda ng iba't ibang kulay na nakikita sa ating mga garden, lalo na yung mga Mayana, at nagbibigay talaga ng magandang kulay. So ngayong darating na Pasko, ka-promde, kulayin natin ang Pasko natin sa pamamagitan ng Mayana. Kaya ito ka-promde, magandang idea ito para sa atin, para sa ating mga plantito at plantita na may mga koleksyon ng mga iba't ibang magandang mga Mayana. Pasokin natin yung magandang koleksyon nila ng mga Mayana. Siyempre expected na maraming magaganda dito ng Mayana kasi Mayana festival ito. So magaganda talagang Mayana na makikita dito at iba't ibang varieties. Hindi ko napapangalanan ka-promde kung anong klaseng mga Mayana, kung ano mga pangalan nila, basta Mayana sila, lahat sila Mayana dito. Siyempre kung nakikita nyo yan, ayan mismo nakikita nyo kung gaano karami at kaganda yung mga halaman dito. So ito ka-promde, ito isa sa pinakagusto kong Mayana. That time hindi pa ako nagtatanim, pero nanonood na ako ng mga videos ng Mayana. Sabi ko gusto kong magkaroon nito. At siyempre, sabi ko kahit na ordinaryong halaman lang, napakaganda at pwedeng mong pagandahin sa garden. Ito nga yung isa sa pinakagusto kong Mayana dati na hindi ko naman nakikita na sa probinsya, kasi yung nandun sa amin yung available lang na nakikita doon ay yung kulay pula at kulay yellow at siyempre iba't ibang varieties din. Pero iba dito ka-promde kasi maraming varieties ng Mayana makikita nyo dito. So ito yata yung tinatawag na Mayana Avatar. Marami kasi yung iba't ibang klase yung Mayana Avatar, marami siyang varieties. So I think isa ito sa mga tinatawag na Mayana Avatar. Then ayan. Maraming varieties dito ka-promde. Kung pumunta na kayo dito para hindi na kayo malate. Baka maubusan kayo ng stocks. Joke lang. Napakarami nilang mga pananim na Mayana dito. At syempre nagbibinta sila, exhibit at nagbibinta. At ito nga ka-promde, may nakita akong presyohan dito ng Mayana. Mayana mother plant 500 pesos per pot, buy 6 take 1. So bibili ka ng 6, so worth 6,000, tapos may free na isa. Pang-cutting lang ako ka-promde, yung tagsasampu lang yung kaya ko. Bahala sila kung bibili silang ganon. Basta ako ka-promde, hanggang tingin lang ako kasi hindi ko naman afford na bumili ng mga ganon na. So ayun ka-promde, nakikita nyo yung napakagandang mga Mayana dito. So ito nga ka-promde yung ginawa nilang Christmas tree. So ngayon meron na tayong idea kung anong gagawin natin sa mga Mayana natin na collection. So depende na yun sa kulay ng collection nyo na Mayana. But
ito ka, nagbigay na silang idea kung anong gagawin natin sa mga mayana. Napakarami natin ng mayana collection. Kaya ngayon simulan nyo na magparami ng mga iba't ibang kulay ng mayana. At kung wala pa kayong mga varieties na nandyan sa inyo, punta na kayo dito sa Quezon City Circle para makita nyo na at makabili kayo ng mga iba't ibang varieties ng mayana. So ayan. Hindi lang ito 10 o 20 yung nandito na variety sa Christmas tree na to, but kahit na 3 varieties lang yung ilagay mo sa Christmas tree, basta makulay, okay na. Ito idea lang naman ito ka-From D. So, alamin naman natin dito kung ano yung mga iba't ibang varieties ng mga mayana dito. So, actually, ka-From D, hindi ko na isa-isahin yung kung ano mga pangalan ng mga mayana dito. Basta, pakita ko na lang kung anong mga varieties, kung magkano. Ito, 500 pesos bawat per pot. Lahat na nakalagay dito ka-From D, 500 pesos. Bawat, may lalagyan na siya at maganda naman yung lalagyan niya. Yung nakikita nyo, superb. Iba't ibang varieties. Ayan, nakikita nyo ka-From D, napakaganda. At ito, mayroon ako nito sa amin. So, binigay lang din ng kapitbahay ko. Pinabayaan ko na nga kasi ang dami-dami. So, hindi na masyadong asikaso kasi madali siyang dumami ka-From D. Lahat na varieties ng mayana madaling dumami. At syempre sabi ko nga palagi kung depende sa lugar yung mayana, kung saan lugar kayo na naka-base, kung saan lupalop dito sa Pilipinas. Kasi minsan inaano nila yung lugar na maganda ang klima. So doon sila gumaganda yung kulay nila. Katulad nung sa akin na super ganda na talagang yung mga dumadaan na pinaglilihan, maging babae, lalaki, lahat gusto nila yung mayana ko sa probinsya, yung tanim ko sa kubo. Ito ka-From D, gusto ko ito. Meron ako nito sa province, pero hindi ko lang alam kung lumago siya kasi nga after nung tanim ko siya, pumunta na ako Manila at sinamahan ko yung kaibigan ko para ihiti dito sa Manila. Kaya lang andito na, hindi na ako makabalik dahil pandemic, yung bawal yung may mga biyahe ngayon. So sana makabalik na kagad ako kasi miss na miss ko na rin yung mga mayana ko na tanim sa kubo. Napakaganda ng mga mayana dito. So ito nga ka-From D, yung rare na mayana, nagmukha na siyang hindi na siya rare dahil sa daming mayana dito. So alam ko rare ito, kaya lang sa dami niya, hindi mo na masasabi na rare. Kasi yung mga pag sinabing rare, ibig sabihin pa isa-isa lang. Kaya lang naparami nila ng gusto. Ayan, ginawa nilang Christmas tree. Maganda naman siyang tingnan kasi kulay orange siya. Hindi mo akalain na mayana yung nandito. Parang yung anong tawag doon, yung Japanese tree, parang yung kulay orange yung dahon kapag pag malayo at hindi mo alam na mayana, parang ganun yung dating niya. At syempre dito hindi lang mayana yung nandito, mayroon din sila mga ashitaba. I think ashitaba ito. May nagpapatikim ng juice ng ashitaba. Ito naman mong ka-From D, syempre hindi na ito ashitaba, rosemary, 100 pesos per pot. Ayan, alam ko mabango ito. Mabango nga siya ka-From D, parang yung herbs nga talaga yung ka-From D. Dito pala ka-From D, mayroon pa akong hindi pa napapakita. Syempre iba't ibang varieties pa rin, mayana pa rin nandito. So dito, ito meron ako nito, parang medyo ibang kulay nito sa amin. Dito mapula-pula na kulay orange, tapos sa amin pink ang kulay niya.
At minsan gumaganito rin yung kulay. Then ito, I think meron na rin ako nito. At yung kulay pula na mayana, ayan. So ito, ibang varieties naman ito ka-from the kulay green at may batik-batik na kulay puti. Sana nilagyan nila ng ID yung ano niya bawat pat para alam ng mga viewers kung anong klaseng variety ng mayana yung maganda. So rare din siya ka-from kasi bihira lang naman itong nakikita sa mga bahay-bahay or kung saan-saan pamilihan. At yung favorite ko na mayana na walang kasawang-sawang red mayana na over-decorated na sa aking kubo. Maganda naman siya kasi parang pag tiningnan mo parang parang bulaklak ng poinsettia. Ayan, hindi ko ma-express. Poinsettia na pag December pumupula yung bulaklak at parang ganito. Ayan. Mayana pa rin. Mayana. At dito naman banda sa bandang likod, ito nakikita nyo yung mga lush na mayana. Andasin pa rin. Kung anong nakikita natin sa iba, yung pa rin. Hindi naman siya masyadong rare. Pero at least mayroon ako nakikitang mga iba na gustong gusto ko na hindi ko mabili kasi nga mahal. So ito ka-from the ibang variety naman ito. Maraming siguro hindi naman ito kasi parang hindi siya binibenta ng buo or hindi ko alam kung binibenta niya ng buo kasi ito tingnan mo yung mga niya, napakarami niyang tinanim dito sa isang paso. So marami siyang puno. Ayan. Bawat paso ka-from the marami siyang puno, hindi lang isa yung tinanim nilagay. Ganun. Dito ka-from the meron silang mayana cuttings. Bawat per dozen 100 pesos. So pwede na ka-from the dapat kaya lang dapat pag yung iba't ibang klase, iba't ibang variety dapat yung nasa loob ng cutting. Kung ganito naman kamura ka-from the mayana cuttings 100 pesos, ayan. Mas maganda sana kung okay na tong bilhin. Parang madali naman kasing alagaan madaling buhayin yung mga mayana ka-from di basta na itanim lang siya sa proper tapos hindi siya masyadong nainitan. Pero at mainit ka-from di pag tinanim mo siya, nabubuhay siya. Kahit medyo natutuyo siya pag bandang tanghali, pagdating ng hapon, balik siya ulit sa dati. So ganun lang yung mayana, napakadaling buhayin.
ayan po mga ka-from D, nakita nyo yung napakagandang Mayani exhibit dito sa Quezon City Memorial Circle. So bukas po sila siguro until weekend. Pumunta na kayo dito para hindi kayo maubusin ng mga mayanang napakaganda at makukulay. So ayan ka-from D, marami pong salamat sa inyong panunood at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-touch po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post. Marami pong salamat at Diyos mabalos.